Ohayo, kininayo, cooking show naman tayo ngayon. Ayan. Bago ko lulutuin to, tinawagan ko muna ang aking sisi dito sa Ohio, kininayo, si Sisi Girly Petrisile. Shoutout sa iyo, Sisi. Eto na, niluluto ko na. Sabi mo, igigisa ko sa mainit na mantika ang garlic bawang. So yan na. Nung niramanan ko, mapait. Tapos ngayon, niluluto ko na ngayon ang sili. Kulay black na siya. Luto na ba yan? Bahala na yung mani ko ang mag-adjust. Ayan. Mani, yuta. Nagpain, dadyo bawang. Nakapapmain. Kakpan. Mani. Ate Deji, intid ni Kabsat Ani Keller. Mayak sana na. Naimas mati tsura na di manik. Kasi naggalas mo na. Naggalas di manik. Na-overcook. Napait nga bawang. Nangisik nga sili. Ano nga yung arti? Raman na ti manik. Kini na naman nun.